And now, it's time for SPG, as in Super Abangan Secret File. Isubo ko raw. Hi DJ Raqi. Itago mo ko sa pangalang Cali. At ito, ang aking SPG, as in Super Abangan Secret File. Sabi niya, isubo ko raw. Nung una, hindi ko alam kung anong gagawin ko kasi nagpupumilit talaga siya eh. Sabi ko, please, babe, pwede next time na lang. Hindi ko rin kasi kayang gawin dahil kakainin ko lang at natatakot ako na baka masok ka lang ako. Sabi niya, gawin mo please, para sa akin. Masyado ko siyang mahal para tanggihan pa. So eto na, inilapit ko yung mukha ko at bawat segundo ay unti-unti kong napapansin yung amoy. Nung panahon na yun, napaisip ako, kung normal lang ba na ganun yung amoy nun? Hindi ko na rin napigilang makita yung mga ugat. Kinilabutan ako. Pero sabi niya, huwag ko na lang daw pansinin. So eto na, naipasok ko na sa bibig ko yung kalahati. Hindi ko mapigilang mandiri dahil nararamdaman na ng dila ko yung pagkamasa-masa, pati na rin yung ilang hibla ng buhok nito. Tumingin si babe sa akin na parang proud na proud siya sa ginagawa ko. At sa sandaling na isubo ko na ng buo, nanlamig na yung buong katawan ko. At hindi ko na rin napigilang iluwa ito. Dumura ako ng dumura hanggang sa mawala yung kakaibang lasa sa bibig ko. Muli siyang tumingin sa akin na para bang nanghihinayang at sinasabing, sayang. Maya-maya pa'y nagsalita na siya. Kala ko magagawa mo na. Ilang beses na natin tong sinusubukan, diba? Medyo nalungkot ako sa sinabi niyang yun dahil nadama ko na medyo nabigo ko siya. Sa kanto niya pa kasi binili yung balot at medyo may kamahalan din yung presyo nun. Habang tinitingnan ko yung balot na iniluwa ko sa sahig, wala na akong ibang nasabi kundi, pasensya ka na babe. Hindi kasi ako talaga sanay na kumain ng balot eh. Oh, akala nyo iba? PS, huwag madumi ang isip. Balot lang yun. Hindi ko talaga kakayang kainin eh. Muli, ako si Cali. At ito, ang aking SPG, as in Super Abangan Secret File. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.